Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sa pagsimula po natin, kapanalig, napakahalaga na maisabuhay ang mga banal na salita ng Diyos. At ngayong oras, ito po ay mula sa Romans chapter 12 verse 19 at nakasulat, "Huwag kayong mangaghigantihan, mga iniibig, kundi bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon." Ito po nakasulat sa Romans chapter 12 verse 19. Tandaan po, mapalad ang mga taong isinasabuhay ang mga banal na salita ng Diyos sa bawat hakbang dito sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Doc Alternatibo Newscast. Oras na naman ang paggabay sa inyo, kapanalig, para sa tamang pag-alaga ng katawan na hindi tayo masakitin. Kung tinamaan man ang sakit, maangkin ang kagalingan at hindi na magtitiis pa. Kaya pinakauna para mapanatili ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan, malakas ang immune system, ugaliin na mag-water therapy kada umaga, lalo na pagising. Yung 1 litrong tubig, haluan nyo ng 40 drops na fulvic mineral at 20 drops na magnesium ascorbate. Then, ang kalahating litro, inumin agad. Sigurado na after 15 minutes, isasabihin ng katawan nyo na gusto niya ng dumumi. At after 30 minutes, pwedeng inumin ang kalahating litro na natira. Paraan na maiayos ang sirkulasyon ng dugo sa katawan na hindi tayo mamroblema sa pabilang pag-akyat ng blood pressure, sugar, cholesterol, uric acid,
acidity, wala nang acid reflux, wala nang hyperacidity, walang UTI na tatama sa inyo. At isabay nyo ng pag-inom umaga't hapon ng mga cleansing capsules tulad ng activated charcoal capsule, 2 kapsula, at isang kapsula naman na colon cleanse, liver cleanse, kidney cleanse, immune booster capsule at squalene. Ito yung mga cleansing capsules na pagsabayin na inumin, isang kapsula umaga at hapon, paraan na mapalakas ang immune system para hindi na pabalik-balik yung ubo, sipon, lagnat, trangkaso at hindi basta tinatamaan ng sakit. Isa sa patunay na ang pagsunod ay nakatulong sa kanya, naging malusog ang pangangatawan, narito po ang panayam sa kanya. Daw mga dalawa ka tuig, kung 3 ka tuig, siguro ako kanya na nagagamit kang produkto kang alternatibo. Ang makuon ko lang, kapahal man ang nabugid na kanakin. Ang nag-take ako kang fulvic mineral mo. Pag ang kape man nga dai, kag mga iba mga produkto man, para kanakin, nakakabugid bala, kag ang strength bala, ang kapaskag bala, nagagawa ko nagkakapuhi bala kung ay everyday akin sila nag-obra kung yung mga meeting sabi sa aming komunidad nag-garden ako yung sa karima eksiday nag-awidi ako ka-garden mga 2 hours ako karadyan nagasun ka panihig anong pala slow down na wala ako actively sa apostolate namin pero makuon ko lang na mahal yan namulig na anak ko na isra mga sisters gani naga-wonder man nga ako sister Del nga niya ako na daw wala pagkapugi makamukharay nga paskag man gihapon salamat sa Diyos kung ay at least may siguro daw pina-attribute ko dyan nga ang kuwan ba lang ang produkto nga na sabi ang fulvic mineral kag ang kape nga dyan, kag iba pa man nga ginara kung mga kuunukid ng haplos nga to. So kadali lang man kung daw alayan ako, kakapuyan ako bala mag-indog kag mag-garden, abi kung gabi haplos ko lang sa aking nawas, no? Tiga tuno, alam naman, ako ang naananakan kag salamat sa Diyos nga buhi pa kita. Yes. Salamat din ay nagkita ay kita kagatapunan. Prueba sa kaepektibo ng mga itinuturo natin dito sa Doc Alternativo, si Sister Delia Mascolino mula dyan sa San Jose Antique. Kaya Karaya o Antiquinho yung dialect niya nung nagtestimonya during seminar dyan sa San Jose Antique. At maraming salamat Sister Delia dahil pinatunayan mo na sa loob ng 3 taon na pagsunod dito sa Doc Alternativo ay napanatili ang malakas na pangangatawan, hindi masakitin. Kaya sundan po ninyo kapanalig upang maangkin rin ang malusog na pangangatawan doon sa mga tinaman ng sakit. Puntahan lang pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan. Magpa-member sa One ASAP Movement dyan sa branch para maka-avail sa malaking discount at araw-araw may promo buy one take one. Ngayon buy one take two promo pa, lalo na sa fulvic mineral. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto-Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternativo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman. Doon sa mga nag-maintenance medication ng synthetic drugs, may papayo ko sa inyo, sundan agad ang Natural Megadose Vitamin C IV at cleansing program para mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs at ibalik ang malakas, malusog na pangangatawan.
kababayan. Ipapaliwanag po sa inyo dyan sa branch ang gabay kung paano sundan ang cleansing program. At isa sa patunay na natulungan talagang tumayo at pinatunayan no nakarang seminar natin sa Pasay City ang kagalingan, narito po ang kanyang testimonya. Ako po si Lina Corpus, retiradong guro at nag-retire ako sa edad na 65. Kaya lang, dahil sa malaki ang blowout, hinigop ko ang source na atay ng lechon. Kinabukasan din ako makalakad. Hindi na ako makabangon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Dinala nila ako sa doktor. Binigyan nila ako ng Planax na good for 1 month. Nanginginig naman ako kapag tinitake ko tuwing umaga. Ay di, dasal na lang ko nagdasal. Anong gagawin ko? Hindi na ako makalakad. Sa awa ng Diyos, dahil 2009 yun, open na ang alternatibo. Narinig ko ngayon sa radyo. Ngayon, nirekomenda nila yung cleansing. Binira ko na. Gagaling ako dito dahil ito ang gusto ng Panginoon sa kadadasal ko. Binigay nila sa akin. Hindi ko naman sinadya na hanapin yung program na yan. Bakit pagbukas ko ng transistor? Aba, siya, dalawa pa kasi muna yung schedule ng alternatibo. Diba? Ngayon, kahit naman habulan na tayo. Kahit naman habulan na tayo. Kaya minyan na ako dito ng year 2010. Kaya maraming salamat. At ito, nakarating na ako kung saan-saan. Pwede na magsasayaw. Kamay ko, namamanhid. Ang tuhod ko, hindi ko maiupo. Hindi ako makaupo, hindi ako makalakad. Nilagay nila ako sa wheelchair. Pero dahil sa Doc Alternatibo, ito ngayon, nakakalakad ako mag-isa. Ayan, kaya manalig kayo sa Doc Alternatibo. Yes! Lina Corpus. Ilang taon na kayo ngayon? 80! Walang sakit! Walang high blood! Walang diabetes! Walang maintenance! Walang maintenance! Ang maintenance ko yung product ng Alternatibo. Maraming salamat. Buhay na prueba ng kagalingan si Ma'am Lina Corpus sa edad na 80 years old. Sabi niya kahit makipaghabulan pa ay kayang-kaya dahil wala ng maintenance medication na synthetic drugs. Hindi na masakitin. Wala na yung mga masakit sa tuhod o sa joints. Nakakalakad ng mag-isa. Matapos niyang sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV dito sa Doc Alternatibo. Kaya huwag tiisin ang sakit kapanalig. Malinaw po ang inyong napakinggan. Dati si Ma'am Lina Corpus, sabi niya, hindi rin naman regular na nakikinig dito sa atin sa Doc Alternatibo program, pero talagang sa kapipihit ay napakinggan at naangkin ng kagalingan. Matapos niyang pinaniwalaan ang napakinggan, puntahan lang pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang kayo magabayan o di kaya daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar para personal nyo talagang makita, makadaumpalad yung mga nagtestimonya dito sa palatuntunan at ipapaliwanag sa inyo ang tungkol sa herbal and natural healing during seminar. Narito po ang schedule. Ngayong araw, Biyernes, July 21, nandyan sa Bayombong, Nueva Vizcaya branch, Kalibo, Aklan, Iligan City at Valencia City, Bukidnon. Bukas, Sabado, July 22, nakaschedule naman ang seminar sa Dagupan City branch, Katanawan sa Quezon. Ako naman ay nandyan sa Tacloban City branch, nakaschedule din sa Roa City, Capiz, Maranding sa Lanao del Norte, Polomolok South, Cotabato at Cagayan de Oro City branch. July 24 sa Lunes ang seminar schedule. Ako po ay inyo makakasama dyan sa Lucena City branch. Nakaschedule din si Doc Jun Halaman dyan sa Lopez, Quezon branch. San Fernando, La Union,
iba sa Zambales, Pasi Iloilo Branch, Maasin City Leyte, Dumaguete City San Negros, Ubay Bohol, Dipolog City Branch, Midsayap North Cotabato, Mangagoy sa Bislig City at Hingog City, Misamis Oriental Branch. Sa Martes, July 25, ang seminar schedule po nandyan sa Aguo, La Union Branch, Olongapo City. Ako naman ay nandyan sa Nabwa, Camarines Sur Branch. Ngayong Martes po yan. Nakaschedule din sa Legazpi City, Albay, Sara sa Iloilo, Sugod sa Southern Leyte, Bayawan City sa Negros, Hagna, Bohol Branch, Sindangan sa Zamboanga del Norte, Kidapawan City sa North Cotabato, Tandag City Branch sa Surigao del Sur at Butuan City Branch. Sa July 26, Miyerkules, ang seminar schedule naman nasa Ordaneta City, Pangasinan, Naga City Branch at ako makakasama niyo dyan sa Naga. Nakaschedule din sa Sorsogon City, Albay, Abuyog sa Leyte, Bai City sa Negros, Mulabe sa Zamboanga del Sur, Cantilan sa Surigao del Norte at San Francisco, Agusan del Sur Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar. Ito yung pagkakataon na maintindihan ang tamang pag-angkin ng kagalingan, maintindihan po ninyo ang tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog para hindi pa balik-balik ang sakit, at pa-register in advance o pang priority po kayo sa one-on-one counseling pagkatapos ng seminar. Then sa mga hindi pa member sa One Asa para maka-avail sa mga pa-promo. Ngayon araw-araw merong buy one take one, merong buy one take two promo. Pag seminar day, halos lahat naka buy one take two promo para sa lahat ng mga members. Napakadaling magpa-member sa halagang 1,350 pesos. Member na po kayo, bibigyan ng libreng product kit na hindi bababa sa 2,000 pesos at maka-avail agad sa mga pa-promo. Malaking tulong yan, cleansing formula. Ang vitamin C IV nakatabang gikain ako. Dito ko po natagpuan na may pag-asa, may kagalingan. Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa ako ang sakit nga gabinhod akong lawas. Ang tinig, ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. Bakit ang sili ay makakatulong sa almoranas? Gata ng niyog ay beneficial sa puso. Bakit mahalagang sundan ang cleansing formula at mega dose vitamin C IV? Lahat ng iyan pag-uusapan during Herbal and Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong July 25, Martes sa Nabwa, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 95, Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Ngayong July 25, Martes sa Legazpi City, Albay. Matatagpuan sa Door 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrate of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Register in advance para free na ang check-up at counseling at priority ka after seminar. Ang seminar registration fee is 500 pesos at libre na ang healthy snacks, 1 box mixed tent herbal coffee, magdala ng 1 liter water para sa free patak ng Polvic Mineral. Plus, ang halos lahat ng produkto buy one take two promo sa mga members during seminar. Constipation, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Ako si Imelda Asi, 46 years old, taga Santa Catalina, Lopez, Quezon. Nueva sa kaibiktibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211.
Doc Alternativo Newscast. Congratulations sa lahat ng mga members, employees, advocates at believers ng Doc Alternativo. Dahil po sa inyo, ika-16th years na ang advokasya sa alternatibong panggagamot at patuloy pa nating pinatatag para sa herbal at natural na lunas. Ang tiwala at patuloy ninyong pagtatangkilik ay lalo pang nagpalakas sa Doc Alternativo na maihatid ang kagalingan, malusog na pangangatawan at matiwasay na pamumuhay sa bawat Pilipino. Kaya ngayong 16th years, meron tayong daily anniversary promo. Buy one, take one. Lalo na ang buy one, take two promo. At napakalaking discount sa mga natural healing services tulad ng cleansing formula, mega dose, vitamin C IV. At mas pinapalawak pa ang livelihood program sa mga members at distributors. Ito po ang inyong Doc Alternativo Finance Head, Inventor Magdalena Dilibo. Patuloy na nagsasaliksik at gumagabay sa inyong lahat para sa mas epektibong alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Dalangin ko ang kagalingan at masayang buhay ng bawat Pilipino, lalo na sa mga One ASAP members at believers ng Doc Alternativo. Happy 16th years anniversary sa inyong lahat ka-alternatibo. Congratulations sa lahat ng mga members ng One ASAP at Doc Alternativo Believers. 16 years na po ang pagpapalaganap natin ng alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas dito sa Doc Alternativo. At thank you so much, Inventor Magdalena Madam Ning Dilibo, sa patuloy ng pagsasaliksik at pagpapa-improve pa sa alternatibong panggagamot ng Doc Alternativo. Kaya sa mga may katanungan, health concerns, i-message lang sa hotline direkta dito sa akin sa 0907-2423-907. Ulitin kong hotline direkta dito sa akin para sa mga health concerns, katanungan, 0907-2423-907. At isa sa tanong dito ang tungkol sa high blood pressure, high blood sugar, high cholesterol. Nag-maintenance daw. Ang tanong kung paano masolusyonan at may paraan na mahinto ang maintenance medication at babalik ba sa normal? Yes, ito yung maipapayo ko sa nagtanong na may paraan kung paano masolusyonan at hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs, lalo na dito sa blood pressure, sugar, cholesterol. Alam nyo, habang kumakain tayo, yung sugar hindi talaga makontrol yan. Habang hindi normal yung tulog mo, yung pressure ay naapektuhan yan. Pati yung cholesterol, kung kumakain tayo ng mga pagkain na niluto sa mantika, ay hindi natin maiwasan na aakyat yan. Kaya dapat maintindihan ninyo na yung pressure, sugar, cholesterol ay hindi kinokontrol, kundi yung i-control kung ano yung mga kinakain, iniinom natin na hindi nakakabuti sa kalusugan. Yun ang i-control. Ano pa? Yung emotion i-control, yung isipan natin i-control para mabago ang katawan na hindi na pabalik-balik ang problema dyan sa pressure, sugar at cholesterol. Kaya napaka-importante na makadalo kayo ng seminar dahil mataas yung oras natin, mahaba yung pagpapaliwanag tungkol dito at ma-elaborate ng husto kung ano yung mga dapat inumin, kainin na makatulong sa inyo. May mga herbs na pwedeng magamit like tanglad, bawang o garlic. Pwede nyong pakuluan yan within 10 to 15 minutes. Pagkatapos gawing tea, makatulong po para mapababa ang pressure, sugar o cholesterol. Makatulong po yan. Dito sa Doc Alternativo, pinapagamit natin yung mga nilagang tubig from bawang,
tanglad na pangtimpla sa vitamin B complex powder, sa mixed in herbal coffee at sa corn coffee. Pero kung may maintenance medication na, pinapayo ko na sundan agad ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV para sa tamang solusyon. At patunay sa itinuturo natin alternatibong panggagamot, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ako po ay si Fidel Lopez ng Talisay, Batangas. Ako po ay 45 years old na. Ako po ay nagkaroon po ng mild heart attack. Nung nagpa-doktor po ako, ang mga inaano po sa amin yung mga angiogram, and then parang mga bubuksan pa daw. Sabi kong bubuksan ay hindi na. Sa manlalaki nga wala rin magpira. Ngayon, yung nanay ko po na dito, yun, sabi ng mga kapatid ko, kuya, kung ayaw mo talaga nung magpa-doktor sa yung magpa-opera ganun, puntahan mo yung doktor ni nanay, tingnan mo kung ano yung pwedeng reliable na gawin. Yun, edi nag-cleansing na ako, and then vitamin C infusion, yun, maganda po yun, yung yung dugo natin, Tsaka ang maganda rin po dito, yung mindset, yung spiritual natin, tsaka yung mindset natin. Talagang muna, 0-0 din ako, sabi ko, siguro mamamatay na ako. Talagang 0-0 ako, para pakaramdam mo, wala na talaga ako. So lahat ng mga ginagawa ko, 0 na. Tapos nagkaroon ako ng pag-asa dito. Ang ganda po ng mga pinapaliwanag yun. Tsaka yung yung mental na naayos. So nagkaroon ng direction din. Naging positive na po ako ngayon. At saka natin gusto uli. Nalago po yun. Tapos yun, unti-unti na-recover. Siguro yung mga organs nga po ay kakainom po ng mga mga yung mga gamot natin. So na lumakas. Dati po nagiinom ako, nasisigarilyo, pasaway sa asawa. Yun, nawala na po ngayon. Tapos yun, ito na. So ang laki pa rin nagbago. Malaki pong pasasalamat ko sa ating produkto na ito, sa Doc Alternatibo, yung mga pagpapaliwanag, natututunan na natin sa ating sarili. Yun. Ito po, napaka-positive ng buhay ngayon. Maraming salamat po. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan si Sir Fidel Lopez, isa sa tumayo no nakarang seminar natin dyan sa Lipa City, at pinatunayan na naiwasan ang operasyon sa puso matapos na tinamaan ng mild heart attack. Ayaw magpa-opera sa puso kaya pumunta sa Doc Alternatibo Branch Lipa City, sinundan ang cleansing program, ang Natural Megadose Vitamin C IV. At ito yung patunay kapanalig. Napakinggan natin ang buhay na patutuo ni Sir Fidel Lopez na bumalik sa normal yung pangangatawan, walang maintenance medication na synthetic drugs, natuto sa tamang pag-alaga ng malusog na pangangatawan. Kaya kayong mga nagtitiis sa sakit, huwag mawala ng pag-asa. Basta ako, may papayo ko sa inyo, hanggat maaga, magdesisyon. Huwag hintayin na lumala pang komplikasyon. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternatibo Branch upang kayo ay magabayan na. Ang mga nagtestimonya at ang palatuntunan na to, ma-review po ninyo, naka-video na, mapanood. Nandyan sa YouTube channel na Doc Alternatibo at yung isa naman, Chief Edel Roderos YouTube channel. Mas mabuting mag-subscribe para ma-update kayo kada araw sa mga prueba, patunay na naka-video yung mga nagtestimonya dyan sa YouTube channel na Doc Alternatibo at yung isa naman, Chief Edel Roderos YouTube channel. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College.
Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan po ninyo ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch ng Doc Alternativo upang mas maintindihan ang natural na lunas. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Doktor Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Radyo Balagon